Alright. Akit tayo ng Katimunan. Malapit na tayo tumawid ng bundok. Yan, tatalor natin yan. Dito na tayo. Dumaan sa all yung sakyan na may 6 na gulong sa taas. Contact sweater, bawal dito ha. Madulas. Pinalitan ko kasi ng sprocket, kaya yung sprocket tuloy hirap. Alright. Hirap, terhirap. People's Park. Yeah, right. Dito tayo, dito.
Magpicture tayo. Picture ta ba? Picture ta ba? Yan. Para may remembrance tayo. Magpicture ta. Kaganda oh. Sira pa rin tayo. Honey bee. Manot. Kasalukuyan po tayong tumatawid sa bundok. Bundok ng ano ba ito? Timuran ba ito? Bundok ng Atimunan. Ayaw umuberti. Wala pa. Ayaw umuberti. Mamarigid pa yan. NANI?! Guys! Yan! Bagal mo! Pinapauna na kayo. Alright, timbros lang tayo. Kontempreno-preno. That's my solo. Buena Vista Spot. Picture tayo din eh. Picture pa ulit tayo din. Yan ang bababayin natin mamaya.
bibigay tayo kay Lola. Bibigay tayo sa piso. Ay, piso lang pala nabigay ko kay Lola. Alright, oh. Ulanin na naman tayo. Ayan. Okay, nasa baba na tayo. Alright. Pagbilao na tayo, pagbilao. Ano bang dam to? Alam ko dam to eh.